Hey, what's up mga ka-tech Welcome back again to my channel. It's me, Ryan Crosetic, here service. And panibagong araw na naman to. And ngayong araw na to ay ba na tayong gagawin dito na isang ITG na 32 Curve TV. LCD LED TV. So, yung problema nito? Sabi ng mayari, display daw. So, ngayon, check natin para makita natin yung anong problema nito. Yan, may standby siya. Tapos pindutin natin itong power na sa likod. Uh, power. Power. Ayan. Kulay green. So, yun mga katek. So, yun, yun palang problema nito mga katek. Normal naman. Nagkukulay blue box siya. Kaso lang. Ayan, biglang may nagkulay ano na ba yan? pink yung display tapos yung linearity nya medyo lumalaki yung mga to yung problema nya hindi naman ito burn test na problem kasi pag burn test kasi kompleto to eh merong blue may green at saka red so ang problema nito ay kulay pink lang yung nagbabother sa display nya ngayon So ngayon, try natin tong buksan mga katek kung kakayanin ba natin ang problema na ito. Kasi mga katek, bali nabuksan ko na itong unit mga katek. Eh, hindi ko na lang pakita sa inyo kung paano magbukas kasi madali, madali lang naman yun. And katulad natin mga technician, alam na nila paano magbukas. Kasi naka naman 'to at hindi naman naka-flip-flop yung nakalak may lak sa gilid. So, yun mga katek tech bali ang ginawa ko dito, meron ako nang dati, yung Cubi na 24-inch LED TV. Ang problema lang doon is half lang yung screen tapos yun nga iba-iba um, yung kulay doon sa bandang ibabaw na portion so ngayon ito talaga ay whole portion meron siyang uh, lumabas na ibang kulay yung color, color pink tapos ma, yung linearity niya lumalaki pa so ngayon mga katek yung ginawa ko dati nag cut ako ng dalawang lines so bali kung nakikita nyo yung video ko ay hindi ko pala na upload <laughs> hindi ko pala na upload yung mga katek Di bale, upload ko rin yun. Dito, in-apply ko yung ang ah, ginawa ko dun. Bale, nag-cut ako. Ito mga katek is, madalian lang kasi yung highlights lang ng pag-refer natin yung pakita ko sa inyo dito. So, yung mga katek. Kung makikita nyo mga katek, dalawang lines ang kinat ko dun. Tapos dito, nag-cut ako ng dalawang lines dun sa left side bap natin sa flex nya, papuntang panel ilan e, doon pa rin yung problema so ngayon, uh, ibinalik ko ito ibinalik ko yung ayan. ibinalik ko yung kinat ko, tapos nagpunta ako dito sa kabila ayan ayan mga katek medyo, ayan bali limang lines yung kinat ko dito mga katek yung LC1, LC2 LC3, LC4 at LC5 yun mga kate ko ayan magkadugtong yan itong lines na to pupunta dito sa kabila magkadugtong yan so ngayon nandito yung problema pagka cut natin dito naging normal yung display nya kaso lang medyo nag slow motion sa nahuli yung mga karakter tsaka yung ibang uh, ibang mga vision doon sa uh, picture natin. Yun pala, nag, meron akong nadaling isa na hindi isa na dapat i-cut yun. Kaya medyo ako nahirapan dito. So ngayon mga katay, kung mapansin nyo. Ito, pansinin nyo ako ito mga katay ka. Ito yung kinat natin. Nandito yung lines ito. Ibala medyo magalaw. So yan. Ang problema, kasi itong lines na to hindi naman to kasali sa dapat ikat natin so yun nadali natin to so nagka problema so nung na-check no ko yung ulit yung linya ito nakita ko na putol pala na dali ko so ibinalik ko ito so pagkabalik ko ayun naging normal na siya back to normal na yung unit so ito ngayon bali limang lines yan yung LC2, LC2 LC1, LC2, LC3 LC4 saka LC5 so ngayon mga ka-tech, may check tayo. Plug natin tong unit. Tapos tingnan natin kung wala na ba yung problema kanina yung nakita nyo. So plug natin. Tapos standby, pindutin natin tong power button niya dito. Medyo mat matigas to kasi hindi naman to. Ayun. Yung kulay green na siya. Pansinin niyo mga ka-tech. Ayun. Sige tayo. Speaker. So yung mga katek, pasensya na medyo nahulog yung speaker. Nahulog nga talaga hindi medyo lang. Ayun. Normal na yung display natin mga katek. Bale yung lumalabas na kulay pink at saka linearity nawala na. Back to normal na tong unit natin. Kasi kanina, nagbubuo limits yan kasi may nadali tayong isang linya kaya nagdo double image at medyo nahuli yung marka na yan na no signal so ngayon okay na siya back to normal na so i-close muna natin itong unit tapos mag-check tayo ulit para maging plaster yung pag-test natin so yan mga katek so mga katek, balik tayo mga katek and bali na isara na natin itong unit mga katek yan para makapag-testing tayo ng medyo maayos so ngayon check uh, plug natin yan tapos red light pidutin natin tong power button dito sa likod ayan to yan mga kate kulay green na sya so it means oscillate na sya nag oscillate na So yun mga katik, ups, up, up. Ayun. Nadali rin. Back to normal na siya mga katek. Wala na yung uh, yung kanina na kulay, kulay pink na lumalabas na kulay pink sa display niya. Tapos medyo lumalaki pa yung linearity niya. So ngayon, clear na blue back na siya mga katek. So yun mga at sana may natutunan kayo sa kunting video ko na to. Pero ipinakita ko lang yung highlights mga katay. Sa pag-refer ko nito. And sana may natutunan kayo. And hanggang dito, hanggang dito na lang mga katay, na mabulol ako. Hanggang dito na lang mga katay, at salamat sa panonood. And don't forget to like, comment, share, and please subscribe to my channel. Thank you so much.